importanteng topic na naman mga boss ang ibabahagi ko sa inyo. Ito pong tungkol sa semento, no? Dito po kasi sa atin ang nalalaman lang natin yung ordinary Portland cement, karaniwan, no? Pero hindi po natin alam meron pong Pozzolana Portland cement, no? O yung tinatawag na PPC, no? O kaya ang iba po tawag dyan is Portland Pozzolana cement, no? Dito sa atin ang tawag dyan mga boss, no? Pozzolan cement, no? Napaka-importanting topic niyan mga boss, no? Sa construction. Dito pag-uusapan po natin yung constituents po ng Pozzolana cement, no? Yung pong sangkap niya. Napaka-importante po na malaman yung sangkap ng Pozzolan cement na yan, no? At pag-uusapan po natin kung saan po ang gamit sa construction yan, ano pong mga gusali o mga structure yung pinanggagamitan yan, no? Used in construction ng Portland Pozzolan cement. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisa na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, no? Alamin po muna natin kung ano yung PPC, no? Ang ibig sabihin ng PPC is Portland Pozzolana cement, no? Ayan po yung PPC. Ayan po yung Portland Pozzolana cement. Dito sa atin mga boss, ang pagkakaalam natin dyan yung Pozzolan cement, no? Ayan po yung karaniwang alam natin dyan. Is a blended cement pala yan that has three constituents pala, no? O yung halo. Ang halo niya mga boss, no? Pozzolanic material, gypsum, and clink or clinker, no? Ayan po yung mga halo niya, no? Pozzolanic material, gypsum, and clink or clinker, no? Yung pong PPC is usually manufactured by heating limestone and clay, no? At high temperature of 800 to 1000 degrees Celsius, no? Ayan po yung Portland cement. May halo po pala siyang limestone and clay na ininit, no? Sa 800 hanggang 1000 degrees Celsius. Ayan po yung ingredients ng PPC, no? Later, this mixture is blended with gypsum and Pozzolana materials to form PPC, no? Hinaluan po siya ng gypsum at Pozzolana materials or Pozzolanic materials, no? Yung Pozzolanic materials mga mga boss, no? Yun yung shales, fly ash, tapos yung barn clay at ibang uri ng lupa mga boss, no? Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa PPC o Pozzolan cement, no? Ito mga boss, tungkol sa ibang properties pa niya at saka sa strength at saka sa curing, no? Ang una nating pag-uusapan mga boss, no, PPC initial strength is lower than OPC, no? Initial strength is lower. Ayan po yung PPC, no? Yung strength niya, no, sa una mababa po kaysa sa ordinary Portland cement, no? PPC longer term strength is higher than OPC, no? Longer strength is higher, no? Pagkatagalan mga boss, mas matibay na ang Pozzolan cement, no? PPC durability is higher than OPC, no? Mas matibay po yung Pozzolan kaysa dun sa ordinary Portland cement na ginagamit natin, no? Ang susunod, PPC curing time is longer than OPC. Mas matagal po mag-cure yung Pozzolan, no? Kaya mas matagal pong tanggalin yung mga forma kaysa dun sa ordinary Portland cement, no? PPC is cheaper than OPC. Totoo po yan kaysa sa ordinary Portland cement. Pagdating naman sa materialis mga boss ng Pozzolan, meron pong dalawang klase yan, no? Na hinahalo, artificial pozzolanic materials at saka natural pozzolanic materials mga boss, no? Sa artificial pozzolanic materials, fly ash, silicate fume, blast furnace slag, glass powder, no? Sa natural, yung pong metakaolin, fumicide, volcanic ash and stuff, diatomaceous earth, no? Sa end use mga boss, sa ginagamitan ng
pozolan, residential, industrial plants, commercial, roadways and highways, marine o yung mga pier at saka yung dam mga boss, no? Sa region naman na laging gumagamit ng pozolan mga boss, karaniwan North America, Europe, Latin America, Asia Pacific, pati sa Middle East mga boss at saka sa Africa, no? Ginagamit na rin yung pozolan, no? Okay, ayun lang mga boss, no, yung naging topic natin tungkol dito sa napaka-importanting semento na ito na pozolan. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like at isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.